Sa magandang umaga na naman mga kaibigan sa Easy Garage, si Doc ito. At uh, pag-usapan natin ulit yung tungkol sa radiator at condenser fan. Yan. Dahil marami pa rin nalilito tungkol dyan at marami pa rin ako nababasang comment na tinatanong kung okay lang ba na hindi gumagana yung kanilang radiator fan pagka-start ng kanilang sasakyan. Or yung iba naman kahit daw mainit na hindi daw nila nakikitang gumagana yung kanilang radiator fan. Pero pag binuksan daw nila yung aircon, makikita daw nila na gumagana yung kanilang radiator fan. So, bibigyan natin ng linaw ngayon kung bakit nga ba ganun, mga kaibigan, ang nangyayari sa ating mga fan sa radiator. No? So, okay. Papatayin ko muna yung aircon. So, nakastart ang makina natin. Yan. Punta tayo sa makina. para makita ninyo kung bakit nga ba hindi gumagana ang radiator fan so ngayon nakastart yung makina natin tataas ko lang muna yung stand ha? ayan so ito ang ating makina makikita ninyo na yung radiator fan ay hindi gumagana yan pwede mo hawakan eh. pero huwag nyo hawakan ha ah. kasi gagana yan bigla so radiator fan at saka yung condenser fan yung yung fan para sa aircon mga kaibigan so yung iba nasa harapan yan kaya condenser fan ang tawag pero eto yung sa radiator nasa dito lagi yan peso. minsan kasi yung condenser fan napupunta sa harapan ng radiator depende sa model ng sasakyan so dito sa Honda City dalawa yung fan yung iba naman po isang isang fan lang tapos malaki no tapos yung malaki yung bahay niya yung pinaka plastic yung shroud ngayon hindi po talaga yan gagana. Kagaya nito, from Kalamba, galing na ako sa Kalamba, papunta rin sa Kabuyaw. Hindi po gumagana yung fan. Mainit na huya na, sobrang init na niyan. Pero hindi overheating, mainit lang na normal. <laughs> so gagana lang huya yung fan natin kapag normal operating temperature na mga kaibigan. Meron huyang sensor dito sa may bandang makina. Hindi, yung, hindi ko may tuturo at nasa loob. Na kapag normal operating temperature na siya, yung init ng tubig, gagana po yan no? tapos ilang segundo lang umamatay kaya hindi nyo po yan machichempohan na gumagana kasi minsan nasa loob kayo ng kotse tsaka siya gagana pag ninyo patay na siya seconds lang pero once binuksan nyo ang aircon dapat ho gagana yung dalawa itong isa gagana kasabay nito para ho palalamigin niya yung condenser at yung radiator tignan ninyo i-on ko yung aircon ha gagana yung dalawa na yan lumagitik na yung compressor at narinig niyo yung fan na gumagana na. Gumagana yung isa. Gumagana yung pangalawa. Ayan, pag na-reach na yung lamig ng aircon, mamamatay siya. Tapos pag bumaba yung lamig, doon sa nakaset natin sa thermostat, gagana ulit yan. Ayan. Ayan, yan yung sinasabi ng iba na nag o automatic No? So may mga sasakyan na pag susi mo pa lang, gumagana na yung fan. Ayan, so ibig sabihin, mabilis marits yung lamig ng aircon natin, no? Kaya ang bilis niya mamatay, mabilis siya magpahinga. No, so, mababa lang kasi yung setting ng ating thermostat. So sa may aircon, ayan, tira yun, bilis lang niya mag-automatic. Pag narits na niya yung lamig, ayan, namamatay na siya. So ayan ang normal setting na original. Yung iba, nire-recta, lang, no? Eh, gumagana na yun ay para sa mga sasakyan na hindi na original yung setting ng kanilang wiring ginalaw na ng electrician siguro may history na overheating no? tapos nirektan na lang para yung fan tuloy tuloy pinapalamig yung radiator so hindi naman masyadong malaking problema maliban na lang kung makikita mo talaga na pag binalik mo siya sa automatic ay nag-overheat na yung sasakyan no? yun ang malaking problema so ayun, nalamig na aircon nagpapawis pa yan. Tapos ito, may nagtanong din, bakit daw nagpapawis yung tubo? Okay lang po yan. Ibig sabihin, malamig yung aircon ninyo. No? Ang malaking problema, pag in-aircon niyo at hindi gumana yung isang fan, no? dapat kasi pag in-aircon niyo sabay gagana yung dalawang fan. Eh. No? Kung dalawa yung fan ninyo, or kung isa man yung fan ninyo, dapat po yun, gagana. Hindi pwedeng hindi gagana. Pag, hin pag binuksan niyo yung aircon at compressor, hindi pwedeng hindi gagana yung inyong fan sa radiator mga kaibigan no? so ayan yun lamang mga kaibigan tukol sa fan at uh, minsan sira ang fuse kaya hindi gumagana minsan sira ang relay minsan loose connection minsan kaya hindi gumagana yung fan sa may aircon para sa aircon ay uh, walang free yun o kulang sa free yun, no kasi may mga aircon system na may pressure switch pag wala ng pressure yung uh, kanilang system o wala nang ang free yun, hindi nagagana. Para rin hindi masira yung compressor. No? So yun yun, may mga sasakyan na may ganun. Pero yung ibang sasakyan, walang ganun. Depende sa model. Basta hindi gumana ang, ang fan ninyo sa condenser o sa radiator pag nagbukas kay aircon, mayroong problema mga kaibigan. Simulan nyo muna sa fuse, sa relay, at yung minsan naman, okay ang fuse, okay ang relay. Yung radiator fan mismo ang sira o yung condenser fan. Pag tinuktok mo siya ng tools o ng kamay, biglang gagana. Ibig sabihin, manipis na karbon O yung contact sa loob ng motor, ng fan. Yun o, oh, ang time na napapalta na ninyo. So iba, pinapaltan yung karbon lang. Pwede rin naman, pero yung problema kasi minsan, yung sinasayaran na tanso ng ating karbon, eh manipis na. Kaya kahit palitan nyo ng carbon, sira naman na yung sinasayaran na tanso o yung contact sa armature, e eh wala na rin. Palitan nyo na ng buong motor na sariwa, no? Or brand new. Depende sa inyo, sa inyong kakayanan. Wala, na, wala namang problema doon. So, yun lamang mga kaibigan. Magtataka kayo, ba't hindi na kasi lamig ng aircon ninyo? Yung dati, tignan niyo yung fan, number one yan. Baka hindi gumagana isa. Hindi kinakain ng radiator fan lang, mga kaibigan, no? So, okay ba yung nakarekta na fan? Malamang may magtatanong yan. Okay lang po. As long as hindi kayo nagkakaproblema sa temperature, sa cooling system, sorry, pares lang pala yun. <laughs> sa temperature gauge niyo hindi nag-o-overheat. No? Yung inyong uh, tawag dito, yung lamig ng aircon, okay naman. Ang magiging problem ninyo diyan, syempre malakas sa, sa motor, mabilis maubos yung carbon kasi nga ikot siya ng ikot all the time. Hindi kagaya nito nagpapahinga. No? Yun lang naman, yung sa battery naman sobrang liit lang na porsyento noon. Kung sasabihin mo dagdag load sa alternator at battery, napakaliit na porsyento lang. Hindi naman halos hindi niyo mararamdaman, no? Yung tungkol naman sa hindi daw ma-reach yung temperature na normal, eh yan ho kaya may thermostat na tinatawag na pesa yun ho yung bilog na valve na bumubukas para makadalo yung tubig at sumasara pag yung malamig yung tubig o wala pa sa normal operating temperature yun ho para doon ang thermostat nakarekta man ang iyong fan o hindi basta may thermostat ka maririch mo pa rin yung normal operating temperature no? Hindi kagaya nung walang uh, thermostat, syempre, pag lakabukas agad yung fan mo, ang tagal uminit ng tubig. Yung iba, tuwan-tuwa. Ay, tagal umakyat ng temperature. Napakaganda ng makin ako. Halos hindi umaakyat. So, hindi yung maganda yon Meron ho yung setting na normal operating temperature, lalo sa mga EFI. Pag unang start nyo sa umaga, makita nyo yung RPM yan hanggang uh, 1.5. Magpapainit yun ng konti, no? hanggang makarating sa normal operating temperature tsaka bababayan na normal sa 800 RPM or 900 depende sa setting no e eh kung wala kayong thermostat ayan na napunta na sa usapang thermostat Yo, <laughs> kung wala kayo no matagal ninyo yun at matagal magi stay yung inyong makina sa ganong RPM sa umaga o sa malamig na panahon o mahirap di ba? Diba? hindi kagaya pag may thermostat mga isang minuto tatlong minuto tapos na agad yun cool. Bababa na yung uh, RPM. So, yun lang. Iba-iba na kasi yung paniniwala ng tao. Yung iba, ayaw na may thermostat. Yung iba, gusto. Eh, kanya-kanya lang yan. Kasi palagi ko naman, di naman ilalagay yan dyan kung walang dahilan. <laughs> no? Mapa lugar na nagyayelo, mapa lugar na disyerto. Basta paglabas niya sa kasa, may thermostat yan. Ganun lang po yun. <laughs> ang masama, pag brand new, tapos naglolo ko dahil may thermostat. At tinanggal nyo, gumanda. No? So, hindi. Pag naluma ang pyesa, paltan. Nang bago, hindi tatanggalin. Ganyan lamang po mga kaibigan. So yun lamang si Doc Risito na Easybricks Garage. Sana inadagdagan ng kaalaman ninyo kahit papano. At nasagot ko yung mga tanong ninyo. Thank you. Share nyo lang, libre yan. Lagi nyo tatandaan, hindi nyo kailangan maging pinakamagaling na mekaniko para makatulong. Mag-share lang kayo ng alam ninyo. Yun lamang po. Thank you. Have a great day guys.